Surat Al-Qadr. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Katotohanang aming ipinanaog ang Quran sa gabi ng kapasyahan. Wa ma adraka ma laylatul qadr. At paano mo mapag-aalaman kung ano ang gabi ng kapasyahan? Laylatul qadri khayrum min alfi shahr. Ang gabi ng kapasyahan ay higit na mainam sa 1,000 buwan. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Dito ay bumababa ang mga anghel at ruh na si Gabriel sa kapahintulutan ni Allah hinggil sa mga tadhana na ipinasyahan ni Allah. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sa buong gabing ito ay mayroong kapayapaan hanggang sa pagdatal ng bukang liwayway.